Hello everyone! Welcome to my channel. I'm Naricel. Kung first time ka pa lang sa channel ko, by the way, nagsishare ako ng mga crochet tutorial at iba pang DIY. And please consider mo na rin to subscribe to my channel and i-hit mo na rin yung bell button below para naman updated ka o ma-notify ka every time na meron ako mga bagong videos katulad nito. So, nais ko lamang po magpasalamat or thank you very much sa mga subscriber ko. 600 plus na po tayo at parami pa ng parami. Maraming salamat po. Our video for today ay pakikita ko lang po ngayon yung natapos ko na crochet scarf in stripe colors. So, yan po yan. Ang nagamit po natin na yarn dito, a total of 325 grams, 13 roll. Kasi ang isang roll yun naman po 25 gram lang. Yan. Ganyan. So, total of 325 gram. At syempre, gumamit tayo ng darning needle, pair of scissor, at saka ang ating marking pin. So, bali ito po ay 200 chain foundation. Ganyan po. Yan. 200 chain foundation, 52 rows of half double crochet stitch. Ito po yung 52 rows. Yan po. Mula dito hanggang dyan. Yung 52 rows of half double crochet stitch. Yan po. And please tapusin mo ang video na to dahil meron akong i-insert na video tips para sa inyo. So, at least doon, makabigay ako sa inyo ng mga idea, sa mga decoration o yung mga simpleng creation. So, ulitin ko lang po ang ating crochet scarf in stripe colors composed of 200 chain foundation, 52 rows of half double crochet cross stitch. Cross stitch po siya. Yan, ganyan po. Makikita natin yung pattern na ganyan. Ilalagay ko sa description box below yung nauna kong video. Tutorial po yun ng half double crochet cross stitch. Advice ko po sa inyo, pwede po nyo itong gawing blanket. Depende po yun sa inyo o sa desire nyo na size. Pwede siyang gawing blanket, mga pillowcases, o sa mga throw pillow. Depende po yun sa inyo. Pwede po yun. Bali, ito pong ginawa ko example lamang. Pwede nyong baguhin, pwede nyong mas paggandahin. Ilalagay ko rin po o isasama ko rin po sa description box below yung kung paano ito ginawa o yung mga gagamitin na yarn. So, kanina nabanggit ko na sana tapusin yung video na ito kasi mag-i-insert ako ng video tips. So, ito na po yun. Itong aking mga anik-anik. Yung aking mga ginawang decoration. So, bali, ito pong tray na to, nabili ko to sa dyan lang, tindahan ng mga Hapon. So, alam niyo na po yun. Ayan, ganyan po siya. Ganyan lang siya pag binili. Lagayan talaga siya ng mga accessories for sewing. Ayan. Sabi, stitch basket. So, nilagyan ko po siya. Ayun, ginawan ko siya ng ganito. Ito po ay double crochet. Ayan. Double crochet yan. Yung chain foundation niya. And then, half double crochet, yung first row. Second row, half double crochet. Ayan po. Chain foundation, then half double crochet. 2 rows of half double crochet, then double crochet. Yung pong mixed color ay double crochet. And then, next row is double crochet also. And then, itong last row dito sa taas
is half double crochet. Ganyan. Tapos nilagyan ko lang siya ng butones dito para pang lock niya, pang higpit niya. So, nilalagay ko siya lang ganyan. Ganyan po. Yan. So, may design na. I-share ko lang sa inyo para mas lalo tayong maging more creative. Ito din po, yan. Doon ko din to binili sa bilihan din na tindahan ng mga Hapon. Yan. Bali, ganyan lang po siya. Wala pa naman akong maraming accessories. So, ito muna yung lagayan ko. Yan. Bali, ganun din po siya. Yan, double crochet yung mixed color. May butones din dito para pan-lock. Yan. Tapos, single crochet yung taas. Yung pinakang last row niya. So, ganyan lang kasimple para maging creative tayo. Partner siya. Ito po, ganun din. Yan. Ito naman mga bulaklak na to ay nabili ko sa dyan lang sa tabi-tabi dyan. Tapos ito po ganun din. Yan. Yung gitna niya kasi nung nabili ko yan, may ribbon dito lang. Nakalagay lang po dyan yung ribbon. Parang color green yata yun. So tinanggal ko yung ribbon. Ginawan ko lang siya yan. Yan. Para may design. Para partner na rin sila. Ganyan po. Ayan. So, para naman yung aking working table, kahit paano, magkaroon naman ng itsura. So, ilan lang yan po, mga tips lang na binibigay ko. O, pwede nyo rin gawin. Maging creative tayo. Yan. So, bali, ganyan lang po. Sinishare ko lang sa inyo yung para maging creative tayo. Yan. Alam ko na pag nakakita kayo ng ganito, so mas magkakaroon kayo ng idea at maaaring mas maganda yung malilikha nyo na idea. Salamat po. Paumanhin po, hindi ko man nabanggit kanina yung ginamit natin na crochet hook. Ito po ay 5.5 mm crochet hook. Ito po yung ginamit natin dito sa project na ito at milk cotton yarn 4-ply po. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang po muna ang ating video. At sana sa mga hindi pa nakaka-subscribe, subscribe na po kayo. At i-hit nyo na rin yung bell button below para naman updated kayo every time na mayroon ako mga bagong video katulad nito. Muli po, maraming salamat. See you on my next video. God bless us all.